Welcome back to my YouTube channel, TEAMPASCUAL. Ayan, samahan nyo ako, magwa-washing tayo gamit ang washing machine na eto siya guys. Gamit natin Samsung. Okay, una kong ginawa, inon ko na yung ating gripo. Ayan. Tapos open natin guys. Lagyan natin ng detergent saka downy. So dito yung sabon, dito yung downy. So, lagyan na natin bago tayo start mag-washing. Ito guys, yung aking powder. Ayan, yan yung powder. Okay. Ayan, isang isang cup lang. Puno na siya. Ayan. Tapos, ang ating downy. Wait lang guys. Kunin natin yung downy. Okay guys, ito na ang aking downy. Downy. Ayan. Lagay na natin dito. Then, close na natin. Ayan. Tapos, ito yung aking labahin. Binukod ko na yung puti sa decolor. Yan ang una kong lalaban, yung decolor. Ayan. Kaya lang guys, yung panahon, parang hindi nakikisama sa akin. Ganyan, maulap siya. Ganyan ako maglaba. Laging, madilim. Ayan. Okay, salang na natin. Salang na natin. Ayan. Ayan. Ito guys, ano yan? Lagayan ng dito nasasala yung dumi. So, tanggalin natin kasi nagamit ko na to dati. Pakita ko lang sa inyo. Ito, dito siya open. Ayan. Ito yung dumi niya guys. So, kailangan kong tanggalin para hindi siya mapuno. Okay. Tanggal na. Ano lang natin yan. Tapos, balik natin ulit. Nakalimutan ko lang guys. Na linisin. Ayan. Okay na yan. Then, dito naman sa kabila. Dalawa yan guys, dalawa. Ayun siya, dalawa. Ayan. Okay. Buksan natin ulit. Ayan. Konti lang. Konti lang yung kanyang dumi.
natin. Okay, balik natin. Okay, balik na. So, continue tayo sa paglagay ng marumi. Ayan. Okay na guys, nalagyan. Okay na, nandito na, ayos na siya. Ano na lang natin. Punasan lang natin kasi malikabok. Malikabok siya. Okay, start na tayo. Sara ko na siya guys. So, saka natin siya i-on yung power. Ayan. Ayan, may tunog pa siya ha. May music pa. May music siya guys. May music, may music. Okay, in-on na natin yung power. Dito tayo sa water level. Ano natin, set natin kung hanggang saan siya. So, ako gusto ko hanggang sa 8. Ayan, 8. Kita nyo guys, 8. Tapos, yung wash time niya, lagay ko siya sa sa 12 lang. Ayan, with music siya guys. Rinig nyo, may music. Tapos, yung rest time niya, lang, okay na yan, sa 1. Okay na yan. Tapos, yung spin time niya, lagay natin, okay na yan din, sa sa 5. Sa 5 na lang siya, okay na yan. Kasi, wala naman siya mga kumot saka bedsheet, kaya okay na siya sa 5. Tapos dito tayo sa lagay natin siya sa colors and darks. So pindutin lang natin siya. Ayan, nandiyan na siya sa colors. Tapos okay na siya, na set up na lahat. So, start na tayo guys. Ayan. Okay. Na-start na siya. Pag natapos yan guys, so siya, magdo-doorbell siya. Or mag-a-alarm. May alarm siya guys. Ayan yung alarm niya. Ayan. Kaya kahit na may ginagawa ko, alam kong malalaman ko pag tapos na siya, mag-a-alarm siya. Ayan yung alarm niya. Ayan. So, start na tayo guys, mag-washing. Ayan. Okay, ayan siya guys. So, umiikot na siya. Umiikot, ikot. So, hindi pa lumalabas yung tubig niya, maya-maya pa. Ayan, guys. Ayan, ganyan siya pag bago maglagay ng tubig, iikot mo na siya. Ayan guys, nakita nyo, lumabas na yung tubig. May kasamang sabon.
So, yung total ng aking setup na time, ayan, 1:21. Isang oras at 20 minutes siya nagwa-washing. Okay, hintayin na lang natin siyang matapos. Kung gusto nyo guys na baguhin yung mga nakaset up dyan, i-post nyo muna bago nyo baguhin. Ayan guys. So, pakita ko lang guys yung circle 1, circle 2, circle 3. So, kung sa circle 1, nakalagay dyan, normal, super clean, aqua, preserve, colors in dark. So, sa circle 2, delicates, baby care, towels, and feeding. Tapos, sa circle 3, quick wash, hands and plus spin, and spin, eco tab clean. So, yung eco tab clean, papakita ko sa inyo. Ito siya. Ito yung eco tab clean. Pwede nyong i-wash dito yung panty. Sandali pakita ko. Push muna natin. Ayan. Ito siya guys. Ito yung eco. Ano ba to? Ayan. Ito yung eco tab clean. Pwede kayong mag-wash dito ng halimbawa panty o kaya bra, towel na maliliit, yung bimpong maliliit. Ayan, pwede nyong i-wash lang dito. Ayan, ito yung eco tab clean. Okay. So, ini-stop niya, no? So, start natin ulit. Pinakita ko lang yan, guys. Ayan guys, patapos na ako. Ayan. Ayan guys, nag-alarm na siya. Ibig sabihin yan, patapos na siya. So, time na natin siyang buksan. Time na natin siyang i-open. Ayan yung music ng alarm niya. Diba guys, ang ganda. Okay, so open na natin siya. So, pakita ko lang siya lahat ulit. Ayan. Yung kanyang pwede mo siyang lagyan ng hanggang 14 kilograms. Ayan, hanggang 14 kilograms. So, ang niya, active dual
wash, digital inverter technology, and magic dispenser. Ayan ang ano ng Samsung. So guys, ayan, buksan na natin kasi okay na siya. Pwede na siyang isampay. Ayan. Pwede na siyang tanggalin. Ayan guys, oh. Wala na siyang katubig-tubig. Wala na siyang, hindi mo na siya pipigaan. So, isasampay mo na lang siya. Diba? Yan yung kagandahan ng automatic washing machine. Kahit na nagluluto ka, naglilinis ka ng bahay. Ayan, isasalang mo lang yung damit mo. Tapos, pagkatapos nun, ayan, isasampay mo na lang siya guys. So, yung makakapal, ito pwedeng hindi siya isampay. Ipapasok ko lang siya sa dryer. Ito yung dryer. Ayan. Yan yung dryer. So, yung nilalagay ko dyan sa dryer, yung makakapal, like kumot, bedsheet, yan, mga towels, dyan ko dryer. Ayan. Medyo luma na tong dryer. So, galing pa siyang state. So, yan yung kanyang brand. Ayan. So, may gasol yan guys. Ayun yung gasol. Para pag dryer mo siya, open mo lang yung gasol, yan yung magpapainit. So, pag natapos matapos mag-dryer, so tutupiin mo na lang siya guys. Hindi mo na kailangan isampay. Diretso tupi na pag natapos i-dryer. Ayan siya. Marami siyang laman guys. Ayan. So, yan. Thank you guys. Thank you for watching Team Pascual channel. Thank you. Mega love shout out dyan sa aking mga members. Love TP members in Sweet TP. Mega love shout out. Thank you so much sa support nyo sa aking channel at sa inyo lahat. Thank you so much guys. Bye.